sa mga kasama ko dahan-dahan kanunay dahil ang tao pag nawalan na ng amor ay talagang hindi nyo na mahahawakan at hindi nyo na makakausap truth will always be truth kasi dito hindi ito subukan ng kapangyarihan ito ay dapat tayo marunong sumunod sa may authority and what is authority authority is always responsibility yan ang titingnan nyo palagi kaya nga dito napansin niyo si queen maraming nakikiusap usap dahil naranasan na nila ang tinatawag na buwalta. Hindi ko yan ginugusto. Do'n yan Sinabi yan sa atin Huwag kayong maghamak dahil bandang huli hahamakin din kayo Whatever you do to others it will be done to you Yan isang patalinghaga, pero iyan ay makatutuhanan. Kaya nga, dito, kanina, nag-uusap-usap kami at ako'y natutuwa. Bukas makalawa, ilalabas natin ang programa. Kaya nga, Princess Pinky Umbao ng Bicol, nakikinig kayo dyan? Kailangan maayos ninyo ang Camarines Norte. Kailangan ko makita ang programa sa Bicol. Sa lalong madaling panahon dahil meron akong nakatakdang programa para sa inyo, mga taga Bicol. Lalo na sa ating president na nandyan, Darlan Barcelona, kung nakikinig ka ngayon, alam na alam mo na magpahanggang ngayon inaantay ko lang ang tamang panahon na kung saan ay talagang gaganap na ang bawat isa. Nakikiusap din ako diyan sa atin sa Leyte, no, sa mga kapatid natin, Sultan ng Visayas. Nakikinig ka rin dyan, alam ko. Kailangan ko ang inyong mga programa dahil kinokonsolidar ko na iyan. Lahat ng kailangan tayuan ng mga bridges, lahat ng kalsada na kailangan ayusin, lahat ng mga buildings na kailangan nating i-retoke, no? i-rehabilitate para sa lahat. Pero huwag ninyong sirain ang mga kalupaan na sinasaka. Kailangan natin maging self-sustaining sa ating food production kasi yung food security importante talaga yan kaya nagpo-focus ako ngayon sa agricultural development program at sa ating fishing no sa ating aqua lahat iyan kasi other than that marami pa tayong livelihood kaya nga kung nakikinig yung ating Longreach Philippines babawi tayo nang dahil sa pandemya na karoon tayo ng maraming problema. Lahat naman iyan nasusolusyonan. Kaya nga sabi ko sa kanila, antay konti. Lahat kayong naghirap at lahat kayong tumulong sa akin, lahat na nagbigay ng funding, iyan ay utang at alam nyo rin, iyan ay mababayaran. Nakikinig sila. Sinabi ko, ako, ang programa ko ay talagang madugo. Sinabi ko sa lahat, ang gusto kong tikman ninyo ang sakripisyo. Para at least pag nakaupo na kayo, maramdaman nyo ang puso't isipan ng taong nangangailangan. Kayong mga pastor, Pastor Valderona, Madam Virgie, Madam Primrose, kung nakikinig kayo, pagkakaisang tunay. Malapit na ito at alam natin, lahat ng asosasyon ng mga pastors, thank you very much uh, for contacting me. Sa ating mga kapatid na islam, mga ustadyas diyan sa ligwasan, thank you very much, at least nakita na ninyo at yung mga MNLF na no, lahat ng mga kampo na nagsabi may pag-asa. Nandito lang si Queen nagaantay sa inyo. Kaya lahat kayong gusto nang magbago. Sabi ko nga sa inyo, you have done your chances. Pero alam ko hindi niyo na nakuha. Nandito lang ako. Kaya nga sabi ko sa inyo, lahat ito talagang inihanda. Pasensya na, humihikbi. Kasi naaalala ko yung mga namatay na mga lolo ko sa pakikibaka sa sovereign niya. Lalo na yung mga hinahanting ng mga walang puso. Yung mga tagaturo para lamang sa kanilang kagustuhan. Alam ninyo, sana makita na ninyo sa ngayon ang ibig sabihin ng pag-unawa na ang laban na ito ay para sa lahat, hindi pansarili. Pero kayong hindi nakakaintindi at nakatunganga lamang at nagaantay ng grasya, sana maramdaman nyo rin ang hirap na dinadanas namin. Ang pera ay pera. Pero ang respeto, pag nawala, wala rin kayong pera. Yan ang masakit, di ba? Pero sa isang banda, alam ko na ang pagbabago ay nasa puso. Sana ang wish ko sa araw na ito, sa kapistahan ng Mama Mary birthday, sana lahat magkaisa. Kasi yun man din ang wish niya. World peace, global peace. Every day, lahat ng relihiyoso sa simbahan palaging dinadasal ang world peace. Dinadasal na magkaisa ang bawat nilalang sa mundong ipapaw. Kaya nga ramdam ko sa araw na ito ang pagmamahal ng isang ina. Kayong mga walang ina na, may ina pa rin tayo. Kaya nga, being the queen of Philippine Islands, of the Maharlika Kingdom of God, Lupusug Empire, the motherhood is not mainly in biological, but this is more of you that I have embraced and loved. Kung umiiyak si Queen, dahil gusto ko lang naman, maramdaman ninyo bilang isang ina. Ang wish ko ay tunay na pagbabago at iyan din ang inutos ng Blessed Mother ng City Maryam sa atin. Kaya nga, This is a way of life. Kung tayo ay merong ehemplo. And Mama Mary is the divine example of how she took good care of Jesus. Jesus is a prophet to the Islamic world. Prophet Isa, Profeta Isa. Is revered by the Islam. So, therefore, Blessed Mother Siti Mariam is loved also by the Islamic faith. Here I am, blending the two faiths with Raja, with me, the Christian world and the Islamic world, with the Buddhists, with my grandfathers in China waiting for my return and soon enough it will be done and all the empire of china the empire of japan and the empire of the western world the vatican the true peace is at hand and i know it will be done because this is the mandate that god that's given to us. Embrace one another. Love one another. This is the greatest essence of why we exist in this world. Dapat naiintindihan ninyo ang ibig sabihin ng pagmamahal sa sarili at sa kapwa. This message is an example of how we lived our life to the fullest. And what is our calling of today when we have to embark into the divine life? And that is the essence of a holy life. That means walang bahid dito. Yan ang ibig sabihin ng Diyos. Mamuhay kayo nang merong takot sa Diyos at merong talagang pagmamahal sa sarili at sa kapwa. Siyempre, kailangan natin iyan para maipakita natin bilang mga leaders, I asked you to love one another. Love your members. Whatever problems, kailangan solusyonan. Ito ang aking hiling na why nasa mabuti kayong kalagayan at na why yung pagmamahal sa isa't isa ay magbunga na sa inyong mga puso para at least you can more extend that love to the entire world. Let there be peace and peace is within your hearts. Magandang gabi po sa inyong lahat at ako'y talagang nagpapasalamat at kayo ay nandyan. Maraming maraming salamat. Mabuhay Maharlika Kingdom of God, Lupasug Empire. Mabuhay po kayo na nandyan sa iba't ibang bansa. OFW, it is your time, it is your moment, and we know that MCOG with Sultan Amirul Mumini is trying to fix together with us. Maraming salamat. Masalam. Bye.